Yun guys, so what's up sa inyo? Bali ngayon, pupunta kami ng Yamaha ulit. Kukunin na namin yung plate number ng sasakyan. So, bali ang dinala namin is yung ORCR niya. Tapos, tingin yung resibo. O yun, dinala ko lang just in case. So, yun, pupunta na kami sa Yamaha Lingayen. See you in 3, 2, 1. Hi guys, so andito na naman tayo sa Yamaha Lingayen. At kukunin na natin yung plate number. Ano, yun yung nakalagay ngayon. Kukunin na natin yung plate number. So tara, pasok na tayo. Ay, dito yung Fazio guys. Yan. Yung Fazio. Yung Fazio pala dito. Sir. Ay, morning sir. Sir, kunin ko lang yung plaka. Ay. Yung, ito sir. Ayun, so binigay ko na kay sir yung ano. Ang daming bagong dito eh. Ay, shoutout pala kay sir. Kayo ba yan, Sir Dexter, sir? Ay, kayo. Thank you. Dad, ito yung bago. Fazio. Ayan. Parang maliit lang naman. Ba't sabi yan? Yung parang sa Honda Verma? Oo. Ganda. Shit. Kumbaga parang same lang sila nung yan, ganyan. Same lang sila nung Mio Gear. Ito, yung naiba lang. Tapos, ito lang kung pwede. Ayun, pwedeng buksan. Ayun guys, oh. Pero hindi siya masyadong hindi siya masyadong matuwag. Pero may sarahan siya. Tapos meron pa siya dito. Yan, kasya naman yung bote dyan. Ganda, oh. Yung utility hook niya. Dalawa din. Ay, sige po. Sige, sir. Yun lang. Yan yung kaibahan niya sa Mio Gear. Yung ito. Tapos ito. Same lang naman sila na ito. Tapos yung ilaw niya. Sa taas kasi LED na to ang alam ko. Tapos ito yung bulb. Parang hindi naman siya ganun kataas. Parang sakto lang. Ganda guys. Ang daming Mio Gear. Shoutout pala kayo, no, Sir Dexter ng Yamaha Lingayen. Siya yung follower natin sa Facebook. A few moments later. Ayan sir, may babayaran ba dyan sir? Wala. Wala. Ay, parehas sila, no? Yung number niya sir. Okay. Hindi ako makaget over dun sa buntik na maiyak kagabi na. Grabe sir. Okay ba yung acting ko dun sir? Okay na okay. Kayo pala yun. Hindi ko na Sige sir, sa susunod dalan kita ng t-shirt. Yun. Sir, bali yung ito sir sa headlight na to sir ah. Headlight. Oh. Para saan yan sir? Ano lang yun? Yung kasama itong bagong plata eh. Ay, pwedeng pakita ko sir. Sir, ano ko na So lang. bali yun, ilalagay daw sa may headlight. Headlight. Saan banda dun sir? Kahit saan sir, bata hindi naman to nakaka-apekto sa ilaw kasi transparent na to pag naidikit. Okay sir.
Wala pa rin sinabi sa amin si LTO kung para saan. Basta ilalagay sa may headlight. Headlight, sir. Okay. Ano, sir? Okay. Thank you, sir. Thank you. Thank you, sir. Shoutout kay Sir Dexter. Shoutout sa lahat ng mga viewers at followers ni Idol Moto Gear. Thank you, Keep sir. on following. Thank you. Thank you, sir. Yan guys, so nakuha na natin yung plaka. Same? Same. Oo, same. Oo. Saan may papakabili? Doon daw sa may headlight. So bali yung binigay si sir, ito, ilalagay daw siya sa may headlight. Yan. Bagong utos ni LTO. Hindi pa namin alam kung para saan, pero yun daw. So, kabit na natin. Tara. Ayan, so yung plaka. Kabit ko na ba? O sa bahay na? Kasi nagbablog ako ngayon eh. Okay na lang kasi minsan ka lang. Sige. So, pag ikakabit ko to, on ko na lang ulit yung camera. See you sa bahay. Boom. So, after ilang araw, linggo na ata, ikakabit na natin tong plaka niya, no? So bali yung sticker pala na sinasabi ito, ilalagay lang dito sa may headlight. Yan. Dito na lang siguro. Tapos ito, tatanggalin natin. So ayun, kailangan lang ng Allen rings, tapos yung panghawak dito. Yeah, I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose, pick a new silver excuse. I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a piece now, y'all can rest in peace now. You're dead to me, so peace out, remember you're discreet now. Get ready. So yun guys, laging kaya ayaw ko to kasi laging sumasabit to dun sa may cover ng motor. So laging nasisira, ito yung nagsisira o yan. Buti na lang yung plaka natin is hindi na siya ganun. So bali nakabit na natin to. Yan. Ready for defeat now, I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now and read out all the weak now. Get up and make a change, don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before your grave. Cause your life is yours to save, ain't nobody gonna change. Everybody stays the same, so be different, make a name, huh? I keep on moving forward, always getting closer, march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer, I march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer, march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. Yan. So nailagay na natin. Next naman yung sa harap. Ito. This label is part of your vehicle's identification. It should be positioned horizontally on the lower part of the headlamp. Make sure that the surface is clean and dry and the applied label is not in contact with metal. For further information, please visit our website. So, horizontally. Lower part of the headlamp. So, dito. Yan. Kaso dyan ayan lagi natatamaan ng cover, baka matanggal. Dito na lang.
Ganito siya. Ganyan. Okay. Ayun na. Ayan. So, naikapin na natin yung plaka natin, guys. Thank you sa panonood. At kung may mga tanong kayo, comment lang kayo. No? So, ayun. See you sa next ride.